Punta muna tayo sa Google Chrome. Search natin yung involved.asia. Tapos click natin yung Start Affiliate Marketing Today. Pili ka lang sa dalawa, publisher or advertiser. Ang pipiliin natin is si publisher. Kasi si publisher is an influencer or affiliate marketer. Si advertiser kasi ito yung mga company na nagbebenta ng product like Lazada, Shopee, etc. Dahil dyan, sign up tayo as publisher. Dito na tayo sa property information. Punta muna tayo sa FB. Copy natin yung link ng ating page. Click lang natin yung more. Baba natin. Tapos, copy link page. Tapos, i-attach natin siya sa property URL. Yung link na nakuha natin sa page. Tapos, yung property name na ilalagay natin ay yung name ng page natin. Tapos sa channel, pili lang tayo. Influencer yung pipiliin natin. Tapos i-describe natin kung para saan yung page natin. Online Facebook page yung nilagay ko. Sa Facebook top link. Siyempre sa country-matic na yung Philippines. Pipiliin natin dyan pay per sale. Ibig sabihin, bayaran tayo sa kada benta natin. Tapos, choose lang tayo ng category. Sa akin kasi others lang ilalagay ko para pwede kahit ano. Dito sa display network, ang nilagay ko na lang is email. Tapos other sa category. Sa add format naman, ang ilalagay ko dito is product sponsorship. Pwede rin nating ilagay yung email marketing or data feed. Dito sa inventory is no munang ilalagay natin kasi ka-apply lang natin. Tapos, lagay na natin yung company name natin, which is yung pangalan ng page natin. Tapos, sa email is yung email natin kung saan natin ipapadala yung email pag tayo na-approve ni Involved Asia.
Yung name natin, syempre, first name, saka last name, saka password ng email ad natin. Tapos, after nating maka-sign up, lalabas dyan, almost done. Ibig sabihin, antayin pa natin yung email ni Involve Asia kung approve tayo o hindi. Mga 1 to 2 days lang naman tayong mag-aantay. By the way, bago yan, mag-email si Involve Asia. Kailangan pa pala nating i-confirm ang ating email address. Click lang natin yung link na binigay niya. Tapos open lang natin. Kung mapapansin natin, lalabas dyan, yung page ko is being reviewed pa lang. Tapos after 1 day, ayan na, nag-email na sa Involve Asia na approve na tayo. By the way, abangan nyo yung part 2 ng tutorial natin. Mag-generate na tayo ng link sa susunod na tutorial. Thank you!